Ito na, 1, 2. Ay, nalagi. 1, 2, ready, go! Hi, we're on our way to Malikbog. Dalawang tulog tayo. Tapos si Inday Katok ay asan na? Wala na si Inday. Nagmotor na si Inday. Nagmotor si Inday Katok. Let's go. So kasama namin si Brenda, si Gijan, si Rhea, si Melmar, si G. Ford, si Bating, ako, and si Inday. Halapak! Tawid! Best in foundation ang aga-aga. So, ay, Jai! Ayan na. May kabayo, oo. Dali na. Manipa. Ano ko paglalaiga. Ang gwapo ng bata talaga. Apa siya? Yan lang edad daw. Ah, pila may edad? Ikaw, Jig. Ha? Pila may pinag-igoy. Pila may edad? Ah, pila may edad ba? Karoy, baka nyo. Go na, Brenda. Ah, ganyan lang pala. Wow. Pauling na to. Bye. Yan ang maghatid mamaya sa inaguan. Mapatag ba? Ayan, papunta kami ngayon sa ilog. Dumayo kami ng ibang lugar dito sa Malitbog. Hala na ay brownies! No! Na ay brownies! Ganda ng lugar nila kasi po patag. Tapos ang dami puro puno, oh. Daming lubi. Akyat pa tayo. Ay, ito na pala. Ay, ayan. At least malilim. Nice tayo. Maganda kasi may lilim. Ayan, halika. Wow! Ayan. Oh, ayan sila, oh. Oh, lalim. Tsaka, OMG! Green! Sabi po. Wala na tayo. Ano, wala lang siya. Oo. Malamig yung tubig. Lalamig. Babaw, hindi niya malalim yan dyan. Ada base. Maganda man dito mainit. Mababaw lang? Down kayo na, uy. Oh, diba? Ang ganda rin ng kanyang ilog dito. Malinis din, tsaka malamig. Oh. Your first time. Lamig? Pilihom ka na dariya. Oh, tumawagi. Wagi tadi ah. Ito lang mababaw daw, ila yung pagkayo. Ay, dito ni Pisi sila. May lundagan. Ma, magkano yung kamote mo, ma? Ay, ano na lang po ito, bigay ko na lang po sa inyo kasi ang lasa Kailangan dito nito yung Pakyawan. Pakyawan niyo po. dapat ay payag-payag. Wala na po kasi Wala naman titin. Tama. Hindi ka na ni Juan. Then po dito. Oo, may pa. Tent. Stand man eh. Sus, diba? Kompletong picnic area. Uy, hindi ang mababaw. Malalim na yan sa height ko. Go, Day! Day! Sige, tawid, Inday. Hala! Maligo sila para makapapicture! Lalim ka ayo. Kaligo, no? Uy, baka maano tayo. Yun ang wini-worry ko eh.
Kasi baka pagdating sa akin, malalim na siya tignan. Rodel! Del! Nagatuhod naman ako. Sa tuhod mo, ako, bewang ko na. When you're bored. Jake, sagay sa kabayo. Sagihara ka. La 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 la. Ano nga ba ni? Di ako nga di eggs bala na dito. Ano mga estudyante? Ano ba? Ako manggali pasakay ko sa iPhone ko sa Palawan. Okay naman. 6-7 ko. Ay! Isa pa nga, parang Tarzan talaga eh. Ikaw nga kuya. Sikipan. Ikaw nga bating, go. Mga kating mabugto natin. Na, baka Dagan sa. Ay! Oy, hawak kamay! Oy! Ay, ka nasan na? Dili ako marunong lumangoy. Baka iba yung malandingan ko kasi may bato dyan, na malaki. Ayun, na malaki. Ikaw nga. Salay! Salay! Kasi mapadulong ka din niya. Isa pa ka dito makita. Na. 1, 2, ready, go. Ay, padulong din ni Marha. This is Lagi ka mga na. Ano, try mo na. Dapat doon banda, no? Hindi doon sa... Kasi, ayun na may bato dyan ba, pero takwal ka na tahiga. 1, 2. Go. Hindi na kumatay ni ang ambak ba? 1, 2, ready, go. Dog. Naangsta nga ba sa... Na, hindi ko... Hintayin mo na lang ako dyan, saluhin mo ako. Ha? Paano? Ayaw. Yan. Sige na. Sige na. Oo, sige na. I-ano mo yung paa mo. Go! Diyan mo na sa baba konti. 1. Papunta dyan? Oo. Puro blood ba yung mga Sige na. 1, 2. Hawak ka ha. Aray mo. Die. 1, 2, ready, go. Manak ko. Ikaw pa man. Na pangit laging video din na kita likod sa pagkapusa sa maganda. Di ba yung pagkapusa na si Real? Wambak ko? Binda na perminti. Wambak eh. Ayun naman, ibutay mo tail para dili ka mo ko. Diretso na sa Kina 1, 2. Ay, nalagi.